Magandang tanghali po. Oras na para sa maiinit na balita. Mas pinalawig pa ni Pangulong Duterte ang community quarantine bilang pag-iingat sa coronavirus disease 2019. Kung noon ay Metro Manila lamang ang sakop, simula kagabi po ay kasama na ang iba pang lugar sa buong Luzon. Ibig pong sabihin niyan, suspendido ang mga transport service at bawal na bawal lumabas sa mga bahay kung hindi naman kailangan. Ang agarang epekto niyan sa balitang hatid ni Jonathan Andal. So if we miss this flight, what we gonna do? It's too much. Why it's like this? You have to be considered. Actually, this is... It's not fair. Naiyak na sa galit ang babaeng ito matapos harangin kaninang madaling araw sa MacArthur Highway boundary ng Valenzuela at Maykawayan, Bulacan. Papunta raw sila ng airport para sa kanilang flight pa Canada. Dahil meron naman silang ipinakitang itinerary, pinayagan sila ng mga pulis at sundalo na makadaan. Ang problema, hindi makakabalik sa Bulacan ang kaanak nilang maghahatid sa kanila sa airport. Is this fair? Oh Lord, what kind of government is this? Ano kayo mo, mami, man? Parang nasa martial law tayo na ano. Alas 12 ng hating gabi nang lagyan ng harang ang boundary ng Valenzuela at Maykawayan. Sorry po sir, nagdeklara po ng total lockdown sir. Nagdeklara ng total lockdown. Opo. Simula anong oras po? 12:01 sir. 12:01. Yes sir. So wala na papapasukin. Wala. Ano lang ang papayagan itong mga to? Mga cargo vehicles, yung mga essential goods lang po. Ang mga ito na galing Valenzuela na pawisan ng Bulacan naipit sa lockdown. Sa dami nila, siksikan na at hindi na nasunod ang social distancing. Panggabi yung trabaho ko eh. Sana hinintay muna nila makauwi yung mga tao. Paranyaki pa ako nagtatrabaho. Kung magla-11 ng out ko, kung magla-lockdown ng alas 12, hindi na makakayanan na isang oras yung biyahe. Kaninang tanghali pa po sinabi. Ngayon lang gabi sinabi yun eh. Tulad ko, SA po ako, sa airport pa po ako. Bawal kami maghawak ng phone. So hindi po namin ma-monitor kung ano nangyayari. So may nagsabi na lang na lockdown na. Gusto na namin makauwi, pagod na kami sa biyahe. Maya-maya, dumating na ang hepe ng Valenzuela Police. Meron na pong instruction na isara namin. No? Paano pong mangyayari sa kanila, sir? Sa Bulacan, kung paano lang papasukin yan, pero wala na. Pero sabi ng mga taga-Bulacan Police, hindi sila kundi Valenzuela ang nagpatupad ng lockdown. Sila po ang nag-lockdown dyan. Bandang 1:30, pinayagan na rin magkadaan papasok sa Bulacan ang mga naipit sa lockdown. Pero di na sila hinanapan ng ID at isa-isa na lang kinunan ng body temperature. Dumating naman si Valenzuela Mayor Rex Gatchalian matapos mabalitaan ng sitwasyon. Maring nagka-misunderstanding lang. Pero ano ba talaga ang utos mo? Ano ba ang sabi? Bawal na talaga magpapasok dito? I can't answer for Bulacan. I can only answer for the Valenzuela side. Talagang, I think, may total lockdown. Jonathan Andal, GMA News. Ang iba pang guidelines sa Luzon-wide community quarantine sa balitang hatid ni Ian Cruz. This is an emergency. And during an emergency, tumabi kayong lahat. I am placing the entire mainland of Luzon under quarantine until April 12, 2020, coinciding with the entire end of the Holy Week. It will be an enhanced quarantine during which the movement of everyone will be significantly limited. Mas pinalawak ni Pangulong Duterte ang quarantine dahil sa pagdami ng kaso sa bansa ng coronavirus disease o COVID-19. Sinuspindi na ng gobyerno ang mass transportation. Mass public transport facilities shall be suspended. And number 7, land, air, and sea travel shall be restricted. A strict home quarantine shall be observed in all households. Movement shall be limited to accessing basic necessities. Provision for food and essential health services shall be regulated. And there will be heightened presence of uniformed personnel to enforce quarantine procedures. Wala nang pasok ang mga kawani ng gobyerno maliban lang sa nagbibigay ng emergency frontline services. A work-from-home arrangement shall be implemented in the executive branch except the PNP, AFP,
PCG, and health and emergency frontline services, border control, and other critical services, which shall ensure a skeletal workforce. Sa pribadong sektor naman, Only those private establishments providing basic necessities and such activities related to food and medicine production, i.e., public markets, supermarkets, groceries, convenience stores, hospitals, medical clinics, pharmacies, and drugstores, food preparation and delivery services, water refilling stations, manufacturing and processing plants of basic food products and medicines, banks, money transfer services, power, energy, water, and telecommunications supplies and facilities shall be open. panawagan ng Pangulo sa mga kumpanya habang naka-enhance community quarantine. Maybe you can consider paying the 13-month pay or just paying them baski kalahati sa sweldo nila kung walang trabaho as a way of showing your solidarity with the Filipino at this critical time. Inabisuhan niya rin ang mga barangay na tugunan ang pangailangan sa pagkain ng kanilang mga nasasakupan. Sa kabila ng pangamba na magkaipitan sa pagkain, may mga nagtitiyak na sa Pangulo na sapat ang supply para sa lahat. There will be sufficient food. That there will be no hunger in the coming weeks because we have enough supplies. Apila ni Pangulong Duterte sa iba pang nakakaangat sa buhay. You might be able really to alleviate the situation by just understanding also the plight of the workers. Papayagan naman ang mga taga-media na bumiyahe sa loob ng quarantine area pero may kondisyon. Media personnel intending to travel within the quarantine area shall secure an identification card from the Presidential Communications Operations Office. Ian Cruz, GMA News. Kumusta naman kaya ang sitwasyon sa boundary ng Caloocan at Bulacan matapos ideklara ang Luzon-wide community quarantine? Alamin natin sa balitang hatid ni Darlene Kai. Wala pa rin akong kahit pagod ako sa trabaho, di nyo kami papapasukin. Grabe naman kayo. Gutom na ako. Hindi nyo kasi maramdaman kasi kayo nandito. Ganyan ang eksena dito sa boundary ng Caloocan at San Jose del Monte, Bulacan pagsapit ng hatinggabi nang simulang ipatupad ang idineklarang enhanced quarantine. Walang pinayagang makapasok maliban sa health workers, pulis o militar. Sa magkabilang bahagi, humaba ang pila ng mga sasakyan. Naipon ang mga tao. Lockdown ho, pati yung mga naninirahan. Ano naman ang mangyayari sa amin? Ano yung tinatawag na social na distance na yan? Kung ganito po magiging kalakaran dito. Karamihan, maagang pinauwi matapos ideklara ang suspension of work at enhanced quarantine. Yun nga lang, dito na sila inabutan. Saan po yung quarantine na sinasabi na yan? Tapos isang buwan? Ano pang darami yung tao, napahaba ng pila. 12 PM naglabas ng memo for the cancellation ng pasok, tapos pagdating dito lockdown. Yung ganyan. Ano pamilya namin? Sasabi na kami sa inyo, wala na, close na. Ayaw mo makinig. Sa taas ng tensyon, nagkainitan ng pulis at mga taong gustong makadaan. Giit ng mga pulis, ipinatutupad lang nila ang utos sa kanila. Maya-maya, pinapila ang mga walang dalang sasakyan at pinapasok pagkatapos i-check ang temperatura. Pero ang mga motorista, hindi pinapasok agad maliban sa health workers, pulis at mga magde-deliver ng pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan. Sinabihan kami maghintay. Naghintay kami. Iba pinapasok na kami, di ba? Sa kabila, sir, pinapasok na yung mga motor sa kabila, sir. Naghintay kami, tapos di kami papapasukin. Ano yun? Darlene Kai, GMA News. Samantala sa akin pong biyahe kanina pong madaling araw para sana makaparito po at makapag-unang hirit, nakita ko rin po ang ilang nagbaka-sakaling makalusot naman sa checkpoint sa boundary ng Pasig, Marikina at Rizal. Narito po ang aking mainit na balita.
Alas 4 ng madaling araw sa kahabaan ng Marcos Highway sa area ng Cainta, Rizal, papasok ng border ng Pasig, Marikina. Matindi na ang traffic dahil sa mas minaigting na community quarantine. Isa-isang kinausap ng mga tauhan ng PNP ang bawat nasa sasakyan para busisiin kung saan sila pupunta. Tumatagal sa iba dahil may mga walang mapakitang ID o dokumento. Paalala ng PNP, tanging mga nasa listahan ng mga exemptions lamang ang makakalabas, kabilang ang media, mga medical personnel at iba pang frontliners at mga magde-deliver ng goods for commodities. Kanina, sa kabila ng pagpapahinto sa public transport, may mga jeep pa ring bumiyahe. Ang kanilang mga sakay na pasahero, una nang pinababa at pinabalik. Marami ang naglakad pabalik. Sa tindi ng traffic, pati tuloy ang ambulansya, hirap makadaan sa halos walang galawang traffic. Kaya sumampa na lang ito sa Center Island at nag-counterflow. Pero may iba pang sasakyan ang nainip at ginaya ang ambulansya dahil wala nang galawan ang mga sasakyan. Ang iba raw sa mga sasakyan mula pa alauna naroroon. Ang ibang empleyado nagsabing may pasok pa rin sila sa opisina dahil di naman sila pinayagan ng kanilang kumpanya mag-work from home. Silipin natin ang sitwasyon ng mga stranded na pasahero matapos suspendihin ang biyahe ng mga pampublikong sasakyan. May ulat on the spot si Mark Salazar. Mark? Rafi, maraming commuters ang stranded sa Commonwealth Avenue. Halos kalahati ng highway ang mga pasaherong nag-aabang ng mga masasakyan. Iba't ibang dahilan ng kanilang pagbiyahe, kahit na may home quarantine ang tema ng gobyerno sa pagbabawal ng biyahe ng mga pampublikong sasakyan. Pero ang dahilan nila ay of course mahalaga sa kanila kahit pa may banta ng COVID-19. Isang grupo ng mga factory workers, for example, sa EDSA North, na walang masakyan, na no work, no pay, kaya gusto pa rin makarating sa pabrika sa Malabon. Wala naman daw kasing pasabi na tigil operasyon sila. Kailangan ng arawang sweldo. Welder, for example, na nagpipilit makapasok para may pangkain. Non-essential business ang sektor nila sa mga panahong ito. Sa elliptical road, isa ang pharmacist sa nakikipagbunong makasakay papasok sa kanilang butika. Sa Holy Spirit, ang isang caregiver na kagabi pang kailangan ng kanyang 88-year-old Alzheimer's disease patient pero stranded hanggang ngayon. Sila naman ang exempted dapat sa lockdown bilang frontliners. Sana daw may ibigay namang transportasyon sa kanilang gobyerno, kanila. May mga bumabiyahe namang pa isa-isang jeep na punong-puno sa pag-uunahan ng mga pasahero, mga UV Express na hindi na rin sumusunod sa social distancing. Hindi sila hinuhuli ng mga local traffic enforcers. Kaawaan na rin sa mga stranded passenger at kawalan pa rin ng malinaw na guidelines sa kanila ng immediate commanders nila. Ang LTO ay naninita ng mga overcrowded jeep at pinabababa ang kalahati ng mga sakay nila. Hindi rin muna nagpapatupad ng ban sa public utility vehicles. Pinapaalalahanan lang nila ang mga commuter, Rafi, na baka makarating nga sila sa paroroonan nila pero abutan sila ng istriktong lockdown ay hindi na sila makauwi. Yun ang problema, Rafi. Mark, yung binabanggit mo na pinapayagan pa rin yung pampublikong sasakyan, may utos ba yan ng Quezon City Government? Or yung mga nagpapatupad dyan ng, kumbaga, nagdesisyon na lang na payagan na ang mga ito? No, hindi ito dahil sa instruction sa kanila. It's more of lack of instruction. So parang pinapaliwanag nila sa akin na paano bang gagawin nila na nakikita nilang napakaraming stranded passengers, may pa isa-isang bumabiyahe, wala naman silang hawak na clear instruction kung anong gagawin. Yung mga darating bang jeep para magsakay na mga stranded passengers ay itataboy nila, hindi nila pasasakayin, hindi nila mailagay ang sarili nila sa ganoong papel sa ganitong sitwasyon. Kaya ang ginagawa nila ay pinapaalalahanan na lamang nila na mag-social distancing kung kakayanin. Pero of course, sa komosyon ng lahat ng ito, pagka sumakay, bumuhos ang pasahero, ay wala na yung social distancing na yan. Hanggang kailan kaya papayagan ng mga ito, papublikong sasakyan na bumiyahe dahil malinaw naman sa utos na talagang kanselado ang mga pampublikong sasakyan na Mark? Well, wala akong nakausap na top-level officials. Ang nakakausap ko ay yung mga nasa ground, katulad ng LTO at local traffic enforcers. Ang sinasabi nila, sila man ay naghihintay din ng klarong guidelines
and they are hoping na bago bumaba sa kanila itong malinaw na guidelines na ito ng ban on public transport, sana daw ay wala na itong mga stranded passengers para hindi na mahirap ipatupad. Pero sa ngayon, dahil wala pa naman daw malinaw ding guidelines sa kanila, hinahayaan din muna nila yung mga pasahero. Kasi Rafi, ito yung mga pasahero na nag-night shift, na kailangan umuwi kaninang umaga. So pinapayagan nilang makauwi ang mga ito. Meron rin of course na mga umagang umalis ng bahay, papasok sa kanilang mga trabaho. Yan yung baka abutin daw ng paghihigpit mamaya, siya namang hindi makabalik sa kanilang mga bahay, Rafi. Panghuli na lamang, Mark, itong mga pinapakita niyong video, marami dito mga mag-uwian. Pero yung mga nabanggit mo, napapasok sa trabaho, sila na may mga essential personnel na maituturing, Mark? Oo, mga essential ito ayon doon sa guidelines na inilabas kagabi ng Malacanang, yung mga nasa sektor ng health services. Kasi meron dyan pharmacy, for example, papunta sa kanyang butika, sa kanyang pinagtatrabaho ang butika ay hindi makasakay. So nung tinanong siya, and it's very discouraging, Rafi, dahil ang sagot niya, hindi niya alam kung bukas pa papasok pa siya. Kung ganito ang sitwasyon na kailangan niyang siya ay pharmacist, kailangan siya sa butika, pero wala man siya masakyan. Kung ganun din lang daw ang sitwasyon ulit bukas, ay baka hindi na lang siya pumasok. Yung isa dyan na nakausap namin sa may Commonwealth, pinakitaan niya kami, she's ready with all her IDs, kanyang professional IDs, ang kanyang work permit, para patunayan sa anumang checkpoint na siya ay caregiver, ay hindi rin makasakay. Kagabi pa raw siyang tinatawagan dahil yung kanyang pasyente na 88-year-old na may Alzheimer's disease ay kahapon pa siyang kailangan pero hindi siya makapunta. Ito ang mga essential frontliners na hindi makarating sa kanilang pupuntahan dahil sa pagkakansila ng public transport nang walang alternatibo. So Mark, itong mga problema ito, yung mga nakikita pa lang natin, hindi natin alam kung ano yung mga consequences nitong mga pangyayaring ito. Maraming salamat sa iyo, Mark Salazar. Tala, ito naman po ang nadaanan ko kaninang alas 9 ng umaga sa Marikina area habang papasok po dito sa aming opisina. Ito po, marami pong residente ang nakikita pa rin na naglalakad sa kalsada kahit pinaiiral po yung enhanced community quarantine na ang ibig sabihin dapat ay nasa loob lang ng mga bahay at lalabas lamang kung may mga kinakailangan. Yung iba ho ay may mga dalang mga pinamili. Importante rin naman po syempre yung mga pagkain sa pagkainan. At bukas din po yung ilang tindahan at may mga, naka-standby pa rin po sa labas nito. Samantala sa punto pong ito ay makakapanayam naman natin si Assistant Secretary Maria Rosario Vergeire. Magandang tanghali po sa inyo, Assistant Secretary Vergeire. Si Connie Season po ito. Magandang tanghali po. Confirm lang po natin yung kumpirmadong kaso muli ng coronavirus disease sa bansa at ilan na nga ho ba ang mga sumakabilang buhay ng dahil dito? Yes, ma'am. Sa ngayon po, meron pa rin ho tayong 142 base sa ating kwenta kahapon at datos kahapon. Pero mamaya po, madadagdagan na po ito dahil pumapasok na ho sa amin ang mga datos galing po sa ating mga opisina na pinanggagalingan nito. So maybe mga alas 4 po, mababago na ho natin itong numero at mabibigay sa inyo. We have a total of 12 deaths. Sa ngayon po, sa araw na ito, wala pong bagong namatay sa araw na to na itatala pa dito sa ating report. Yung mga pumapasok po kada araw, doble pa rin ho ba yung bilang? Hindi ho natin masabi kasi paiba-iba po yung ating pasok ng mga kaso o numero ng kaso sa pang-araw-araw. Marami rin hong mga factors na kailangan natin tignan kapag tinitignan natin ang datos, lalong-lalo na po sa sitwasyon natin dito sa atin na medyo iisa lang po ang pinanggagalingan ng mga test results natin. So, minsan ang pasok ng kaso ay dahil sa pasok ng laboratorio na natapos. Pero paano ho tinatamaan yung mga bagong kumpirmadong pasyente po ng coronavirus? Ano-ano ho yung profile ng mga ito? Itong mga bagong pasyente natin ay pareho pa rin ang ating mga profile. Mas nandun po tayo dun sa sinasabi nating working age group. Nakikita na ho natin yung pattern ngayon na mula mga 29 years old hanggang mga 59 years old ay medyo marami pong naapektuhan. And then when it comes to symptomatology o yung may mga simptomas po, makikita po natin that most of them, around almost 30%,
to 35% ay mild po ang mga simptomas at makikita rin ho natin na may mga severe at critical ay mga around 9%. I see. Pero naunan nyo na hong sinabi na at least 40% po no mga pasyente may COVID-19 ay wala hong travel history at hindi naman ho na-expose no sa mga taong may coronavirus pero nakakuha po ng sakit na ito. Paano ho ba nangyayari yon at anong ibig sabihin nito? Tama po yan, ma'am. No? So base sa ating mga pag-aaral sa these past days na tinitignan natin yung ating mga kaso, nakikita na ho natin ngayon na marami po sa ating mga kaso ay walang history of travel, wala pong history of epidemiologic link or exposure sa ibang taong may positive case. So tinignan din ho natin yung kanilang profiles at nakita natin na meron na ho tayo yung tinatawag na clustering. Yung clustering po, meron pong isang tao nahawahan niya ng halimbawa ang kanyang asawa o kaya ang kanyang anak o kaya ang kanyang kapatid, kaopisina. So nakakita na ho tayo ng clustering. Pangalawa, nakita na ho natin na yung ibang mga kaso, wala na siyang relasyon dun sa ibang kaso. So ibig sabihin po, wala na ho tayong pagkikitaan, no? Or wala na ho tayong paglilink or i-relate itong kasong walang relasyon sa iba. Kailangan na natin malaman kung saan nanggaling o yung index case nitong mga kasong ito. So pag ganito na po ang itsura ng ating sitwasyon, ibig sabihin we already have sustained community transmission. Yun ang delikado po ano at papaano ho na ngayon na may ganyan community transmission na lalo meron ho kasing mga inilabas po ang WHO, sinasabi particularly naman po sa mga ospital daw na maaaring mas tumagal sa ere o airborne ito pong sinasabing COVID-19 na virus. Lalo na kapag yung nagkakaroon po ng aerosol na yung within the hospital. Is it confirmed already? Ano ho ba ang direktiba sa inyo tungkol po dito? Yes, ma'am. Nakita na natin yan kanina yung article at na rin natin yan, na-refer natin sa mga eksperto. At sinasabi naman nila, that is a common information among healthcare workers, especially in hospitals. Kasi talaga naman daw pong nangyayari yan, especially yung sinasabi nga natin mga aerosol. So ganun pa rin ang gagawin natin, especially in hospitals. Alam po na mga hospital natin yan how to address this kind of situation where dapat yung infection prevention and control procedures kasama po yan sa mga ginagawa natin dyan sa ospital. And of course, yung kapakanan ng ating healthcare workers na dapat lagi sila naka-N95 mask kapag sila ay nagtitreat ng ating mga pasyente. And of course, the other personal protective equipment ay dapat meron sila. I see. All right. May mga naging very happy, talagang nagbunyi dito ho sa sinasabing good news na isang pagaling po ng unang pasyente na tinamaan nga po ng COVID-19. Ano ho ba ang ating profile tungkol po sa kanya? Ano ho ang nangyari? Paano ho siya gumaling? Ano bang kwento tungkol po sa kanya? Yes, ma'am. Itong pasyente na ito ay ang kauna-unahan. Actually, ang kauna-unahang Pilipino na naka-recover ito sa ating COVID-19 na kaso. Meron ho tayong nauna na 2 Chinese national na naka-recover nung end of January po, na sila po ay nakauwi sa kanilang bansa dahil nag-test na po silang negative dito sa virus na ito. Ito pong ating kauna-unahang Pilipino ay nag-umpisa ho ang kanyang sakit noong March 5 at pagkatapos po siya po ay na-confine sa isa sa ating mga ospital dito and ito lang po, nag-test na po siya 2 beses na negatibo dito sa sakit na ito at ang kanyang mga naitalang mga simptomas ay nag-resolve na rin. Okay. Alright, yung sinasabi ma'am ng WHO test dapat pero yun nga paano ho tayo kaya magkakaganon ng senaryo kung kulang naman tayo pati sa atin pong mga test kits so far? Yes, ma'am. Pag sinabi naman ho yung test, hindi naman po kailangan na laging makakasukat tayo sa mga ganyang pamantayan ng WHO. It depends on the setting of a country. So katulad ho tayo dito sa ating bansa, resource constraint po ang ating bansa. So inaayon lang po natin ayon sa ating resources. Not to say na pinababayaan natin ating mga pasyente. So ngayon po ang ginagawa natin, we are prioritizing those who are vulnerable, yung pong ating mga matatanda,
yun pong mga taong may underlying conditions, at of course, yung mga taong pumapunta sa ating mga facility na may severe at saka critical cases. As for the rest, yung perong mild or symptomatic, iyan po ay nasa isang quadrant nung ginagawa natin kung saan sila naman po are advised to stay home, monitor themselves, and if symptoms persist, they can call their doctor or they can go to the facility to get themselves assessed. Yun nga, ma'am, meron din sinasabi si Senator Manny Pacquiao na 50,000 test kits no ang kanila pong idodonate together with Chinese business tycoon Jack Ma. Ito ho ba'y kumpirmado na, ma'am? Nakita na ho natin no, yung ating sulat ng ating butihing senator, and we are thanking him for this effort. And of course, nandyan na po yan. Kasama po ng ibang mga gustong mag-donate pa rin. Marami hong gusto magbigay sa ating department ng mga ganito. Pinapadaan lang ho natin sa tamang proseso para masiguro natin na tama, safe, and effective po itong mga binibigay sa atin para sa ating kababayan. Ma'am, marami rin hong mga namomroblemang health workers na apektado po nitong Luzon-wide lockdown. Kasi sabi nga, marami din sa kanila ang mga nagko-commute, hindi ba? Pero dahil nga wala hong public transport, papaano daw sila? So meron ho ba tayong contingency measures or plans po mula sa DOH para, sabi nga, ihatid sundo sana? O baka may ibang mga nagre-request na sana yung mga hotels no, magbukas para po sa kanila. Ano ho ang ating ginagawa tungkol dyan? Yes, ma'am. Atin nang natawagan ang ating mga kasama sa gobyerno ng mga ahensya para matulungan tayo sa puntong ito. Unang-una po, kaninang umaga, nang hingi na ho tayo ng tulong sa DILG, pamunuan ng DILG, para lang ho magkaroon ng, nag-issue kami ng blanket certification or authority para lang po magkaroon lahat po ng hospital workers, whether they are medical or non-medical, at saka lahat po ng health workers from DOH and also our local government unit should be exempted from this lockdown. Kasi po, kailangan pumasok ang medical personnel para matugunan ang kailangang serbisyo ng ating mga kababayan. So, yun naman pong pagdating sa sasakyan, na kausap na ho natin ang Department of Transportation at saka po ang MMDA at saka ang iba pong mga private na groups na willing na tayo tulungan. And also, we are trying to contact po yung ating company or lines ng P2P para magkaroon po tayo ng P2P for our healthcare workers. So, ito pong lahat ng transportation na ito ay para lang sa ating mga healthcare workers. So, sana po yung mga ibang tao, hindi porke meron na tayong mga ganitong sasakyang minomobilize, manatili pa rin po kayo sa inyong mga bahay kung wala po kayong essential function dito sa ating gobyerno. Kamusta ho naman yung mga ospital natin? Nakaka-cope pa ba sa dami ho ng mga kaso ngayon ng coronavirus? Aaminin po natin ngayon, ma'am, na ang ating mga ospital ngayon, especially here in Metro Manila, ay napupuno na po. Dahil nga po sa dagsa ng tao because of this. Hindi natin sinasabi na gano'n na kadami ang ating mga may sakit ng COVID-19, no? Kaya lang marami pong nagsushow ng mga signs and symptoms. Kaya nga po, nung isang linggo, nagpalabas na tayo ng directive na yun lang hong mga may mga mild at saka asymptomatic, huwag na munang pumunta sa ospital at mag-monitor muna ng sarili kasi nakikita ho natin na mas tataas ang risk ng pagkakahawa-hawa ng populasyon. Kung pati po yung mild at asymptomatic ay nasa ospital din at nag-aantay kasama ng mga posible na may COVID-19. Ngayon po nga, mayroon nga tayo pinapatupad na enhanced community lockdown. Ano ho ang garantiya no, na of course ito ay kahit paano hindi man talaga matanggal yung virus, no, pero mapigilan yung pagkalat nito ng husto. Lalo na sa mga matataong lugar. Kaya lang, ma'am, nakikita ho natin, parang hindi na-observe kasi yung mga social distancing, no, lalong-lalo na pagka pinapatupad na po yung mga checkpoints. Tama po yan, ma'am. No? Alam nyo, pag tinignan nyo po ang experience sa ibang bansa, look at Wuhan, look at the other countries kung saan nagpatupad ho sila ng social distancing, makikita nyo ho yung numero ng kanilang kaso. Like in Wuhan, you're just looking at 2 to 3 cases per day. Bumaba ho ng husto dahil pinatupad ng maayos. Dito po sa atin, ang social distancing po natin is the enhanced community quarantine kung saan lahat na po ng tao pinag-uutusan na manatili kayo sa inyong bahay. At lahat na ho ng public transport dapat hindi na ho nagpapasada. Lahat po ng eskwelahan nakasara. Kasi po pag nagpatupad tayo ng social distancing, kailangan integrated po
ang ating pagpapatupad. Hindi pwedeng sinuspindi mo lang ang klase pero ang trabaho ay naandyan pa. Hindi pwedeng nagsuspindi ka ng klase tapos nagsuspindi ka ng trabaho pero pinababayaan mo pa rin ang public transport na mag-transport pa rin sila ng pasahero. Hindi titigil gumalaw ang tao. We should limit all movements of people so that we can cut transmission. Pero sa ngayon po, of course, nag-uumpisa pa lang naman ho tayo ng pagpapatupad. Sana po bukas at sa mga dadating na araw, makikinig na po yung ating mga sambayanan na manatili sa loob ng bahay. Hindi po tayo nag-holiday ngayon. Nakikita pa rin ho kasi natin ang mga tao na nasa labas pa rin ng kanilang mga bahay, pumupunta at naglalakad sa kanto. Hindi ho tayo dapat gumagawa ng ganyan. Tulungan niyo ho kami sa gobyerno na maipatupad natin ng maayos itong enhanced community quarantine para maputol po natin ang transmission ng sakit na ito at sana bumaba na ang mga kaso sa susunod na mga araw. Ma'am, just to confirm lamang pong muli, ilan na ho ang hawak ng DOH na mga test kits at iilan pa ho yung darating na magagamit? Sa ngayon ho, may mga donasyon na dumating. Like po yung donasyon ng South Korea, dumating na po dito sa atin nung Sabado ng hapon, na ipadala na ho natin sa RITM para ma-validate nila. May parating pa ho galing sa Japan and galing sa China. And of course, there are private groups which are donating also na padating. So more or less, ilan na po? Hindi ko ho mabigay sa inyo yung kwenta, no? Pasensya na po kayo. Pero ang sinasabi natin, padating po lahat. Kinikwenta pa lang ho ngayon ng ating direktor ng RITM. Hindi kinikwenta per piece, pero ang utos po ay kwentahin niya kung ilang test ang magagawa para alam natin at masabi sa taong bayan na meron tayong ganitong kadaming mga test na magiging available kung sakaling pumasa po lahat yan doon sa ating regulatory standards. So ito pong sinasabi rin kay Senator Pacquiao, 50,000 yon na madadagdag. Yes, ma'am. Ito po yung kanyang i-donate sa atin. Okay. Pero yung pong status naman ng mga test kits po ng UP scientists na sinasabi nga ho, maganda sana dahil mas mura yun, kung bibilhin po. Okay na ho ba ito? Kailan ba maaprubahan? After 2 weeks nga ba o 3 weeks after maaprubahan po ng WHO, ma'am? Yes, sir. Yes, ma'am. Nung Friday, pumasa na siya sa ethical clearance. Pinasa na ngayon po sa ating National Reference Laboratory kahapon para mag-umpisa na ng field testing. Field testing na lang po ang gagawin nito. Pag nakaraan ng field testing at nakita natin na according naman at saka compliant sa standards na meron tayo, mag-uumpisa na po tayo nito. Hindi po kasali ang WHO sa proseso natin na ito. Tayo po itong locally produced natin na teknolohiya ng testing kits ay ipinasa lang po dito po sa FDA at saka sa ating RITM. Tayo lang gumagawa. So hopefully, by next week sana meron na po. Alright. Maraming pong salamat, ma'am, sa inyo pong binigay sa aming oras dito po sa Balitanghali. Maraming salamat din. Yan po naman si Undersecretary Maria Rosario Vergeire ng DOH. Walang pinalulusot ng mga motorista sa mga checkpoints sa Laguna na galing sa probinsya kaya ang ilan ay bumalik na lang sa kanilang mga pinanggalingan. May ulat on the spot si John Consulta. John? Rafi, sa unang araw nga ng pagpapatupad ng enhanced community quarantine sa buong Luzon ay bantay sarado na ng Philippine Marines ang northbound lane ng SLEX sa papuntang Maynila at sa may bahagi nga ng Calamba. Nakaharang sa kalsadang isang 6x6 truck habang nakadeploy naman ang mga armadong sundalo sa checkpoint. Walang galawan ng traffic dahil walang pinapalusot ang mga Marines maliban sa ilang truck na nagdi-deliver ng pagkain. Kaya ang ilang motorista wala nang nagawa kundi mag-U-turn sa pinanggagalingang probinsya tulad ng San Pablo, Santa Cruz, Lipa, Tanawan, Batangas City, Lucena at Bicol. Sa boundary ng San Pedro at Muntinlupa, wala nang buwabiyahing jeep at bus. Kaya ang ilang mga pedestrian tulad ng mga lalaking ito na galing sa trabaho, 5 kilometro na ang nilalakad at umaasang makakahanap ng paraan para makauwi sa Nueva Ecija. Umaangal naman ang ilang mga manggagawa dahil ang kanilang kumpanya, 1,100 pesos lang ang pinasahod, malayo sa 7,500 pesos nilang kinsenas na kita. Kaya apila nila, alalayan naman sila ng gobyerno para hindi magutom ang kanilang mga pamilya sa panahon ng enhanced community quarantine.
Ang Binyan LGU, Rafi, pusa naman ang ginagawang simulation drills sa kanilang nasakupan mula sa pagkuha sa tatamaan ng COVID-19, pagdadala sa designated hospitals at pagdidisinfect sa bahay at barangay na magka-positive para maagapan ang pagkalat ng virus sa oras na tumama sa lungsod. Hanggang sa ngayon, Rafi, ay nananatiling COVID-free ang Binyan City. Samantala, Rafi, sa aking sitwasyon nga dito sa San Pedro, boundary ng Muntinlupa, makikita natin talaga namang siksikan ang sitwasyon dito. Marami pa rin ang sa ating mga kababayan ang natatraffic at sa ating video, makikita natin talaga namang ang haba na kilometro ng haba ng mga sasakyan, walang pinalulusot at yung mga kababayan lamang natin na pauwi sa kanilang mga bahay at yung mga nagtatrabaho sa mga ospital ang pinapayagang makapasok dito sa mga area ng checkpoints. Kaya naman patuloy na paalala at apila ng mga otoridad, lalo na ng Laguna PPO, na sa ating mga kababayan sa pagpapatupad ng enhanced community quarantine, manatili na lang sa ating mga tahanan para makaiwas sa matinding abala. Rafi. So dyan, sa dami ng mga ipinakita mong naghihintay ng mga tao, pati yung mga sasakyan, nadadagdagan pa rin ba yan? Or nababawasan na talagang umuwi na lang sa kanilang mga tahanan at pinanggalingan, itong mga stranded ngayon dyan? Alam mo, Rafi, nakakapagtaka dahil hindi pa rin nababawasan yung dami ng sasakyan. Nadadagdagan pa ito. At talaga namang sa kahit na U-turn na yung ilan sa ating mga kababayan, yung likuran, patuloy pa rin tumutukod yung traffic dahil meron pa rin mga nagpipilit na makalusot. Ang problema, talaga namang merong mga mahigpit yung pagpapatupad ng ating kapulisan na talagang walang palalagpasin dito, maliban lang doon sa mga exempted. At isa pang problema dito, Rafi, kani-kanina lamang nagkaroon pa ng aksidente, banggaan sa pagitan ng isang sasakyan at ng isang truck, kaya nagpalala pa ito sa bigat ng daloy ng trapiko. Rafi. Maraming salamat, John Consulta. Samantala, kumuha naman po tayo ng update mula naman sa mga checkpoints sa North Luzon Expressway mula sa ating kapuso na si Jamie Santos. Jamie? Connie, kung kahapon walang nakatalagang community quarantine inspection sa loob ng North Luzon Expressway matapos ang deklarasyon ng enhanced community quarantine sa buong Luzon, meron ng mga nakapwestong pulis at sundalo sa loob ng NLEX. Bumper to bumper ang mga sasakyan sa loob ng North Luzon Expressway. Mistulang parking lot nga ang kahabaan nito kaninang umaga. Ang dulo ng traffic na nasa may bahagi na ng tabang. Mahigpit kasi ang pinapatupad na checkpoint na nakapwesto sa southbound lane bago ang Bukawi Toll Plaza. 2 lanes lang ang nadaraanan at talagang iniinspeksyon ng mga otoridad kung sino lang ang mga dapat padaanin. Ayon sa NLEX, ilang entry at exit points na ang nakasara dahil sa enhanced community quarantine sa buong Luzon. May nakapwestong checkpoint sa may southbound at northbound ng Balintawak Toll Plaza. May checkpoint din sa may southbound bago ang Bukawi Toll Plaza. Sa Mindanao Toll Plaza, sa bungad pa lang hindi na pinapatuloy ang mga motorista. Shortcut din ito papuntang Valenzuela City kaya isinara na rin ng Interagency Task Force ang kalsada at pamunuan ng NLEX. Pinapadaanan naman sa service road ang mga motorista patungong Paso de Blas para doon lumusot. Sinara rin sa mga motorista ang ilang toll plaza at interchange dahil pa rin daw sa enhanced community quarantine. Sarado ang toll plaza southbound ng Marilao, northbound ng Mindanao Toll Plaza at northbound ng Smart Connect Interchange. Connie, nandito tayo sa may Bukawi Interchange kung saan nakikita nyo nga sa aking likuran na may isinasagwaring inspeksyon sa bawat motoristang dumaraan, papasok at palabas ng NLEX. Connie? Maraming salamat, Jamie Santos. Dahil bawal bumiyahe ang mga pampublikong sasakyan, hinarang ng mga pulis sa EDSA Ortigas Checkpoint ang mga pumapasada pa rin. May ulat on the spot si June Veneracion. June? Rafi, nakatutok ngayon dito sa EDSA ang lahat ng mga miyembro ng PNP Highway Patrol Group para sa pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine na nagbigay daan sa suspensyon ng lahat ng public transportation sa buong Luzon. Hinabol, Rafi, at hinarang ang mga pampublikong sasakyan na patuloy na bumiyahe sa kabila ng pagsuspinde ng pamahalaan sa lahat ng public transportation. Alas 7 na magsimula ang harangan sa southbound lane ng EDSA bago mag-Ortigas Avenue. Umabot pa sa puntong 3 lane ang naokupahan ng mga naharang na taxi. Paliwanag ng mga taxi driver ay hindi nila nabalitaan na bawal na pala silang bumiyahe bilang bahagi ng Enhanced Community Quarantine, isang hakbang laban sa pagkalat ng COVID-19. May mga pasaherong papuntang airport ang naipit
May mga umiyak dahil kailangan daw sana silang makarating ng opisina para kumuha ng gamit tapos ay uuwi na agad ng bahay. Papunta sa ospital naman ang dahilan ng iba. Sobrang sama ng loob ng mga taxi driver. Paano na raw sila ngayon lalo pat sila ang inaasahan ng kanilang pamilya. Walang nagawa ang ilang pasahero kundi bumaba at paglakad. Ang mga napagbigyan ay yung mga may hinahabol na flight palabas ng bansa. Pero bago payagan, kailangan munang magpakita ng mga travel documents ang pasahero ng taxi. Pakinggan natin ang hinaing ng mga taxi driver at mga pasahero, pati na rin ang tugon sa kanila ng PNP Highway Patrol Group. Pag walang biyahe, walang kain, gutom. Wala, baka mabaliw na ako, makagawa pa ako hindi magaganda, wala na. Dapat tulungan kami ng gobyerno. Kukunin namin yung computer sa office para mag-work from home. Nakakayang kasi nakikipag-usap kami sa kanila, tinatalikuran kami. Wala ng public utility vehicles, mula bus, jeep, taxi, pati tricycle. Hindi na sila maaaring gumamit ng lasangan. Rafi, makaraan ng halos 5 oras na naharang dito sa EDSA ay ibinalik na o patuloy na ibinabalik ngayon yung mga lisensya ng mga taxi driver dito. Pero sabi nitong si Colonel Wilson Doromal, Regional Chief ng PNP HPG NCR, bukas ay iba na yung sitwasyon, mas maghihigpit na sila at kung may mahuli pa ring lalabag ay titikita na daw. Rafi. Maraming salamat, June Veneracion. Mga kapuso, tayong lahat may magagawa ngayong nahaharap po tayo sa matinding pagsubok. Gumagaling po ang COVID-19 at kayang kontrolin basta tulong-tulong po tayo. Tayong mga Pinoy sanay na sa kaliwat ka ng pagsubok. Pero ngayon, nahaharap sa kalabang hindi natin nakikita. Sa mga hamon, sanay tayong sama-sama. Bawas po tayo, isang tao lang po. Pero ngayon, kailangan natin munang dumistansya sa isa't isa. Sanay tayo sa kasiyahan at paglilibang, lalo kung mga mahal sa buhay ay kasama. Pero ngayon, kailangang magdamayan, kahit nasa kanya-kanyang bahay lang. Ngayon, higit kailanman, kailangan maging matiisin at masunurin. Hindi lang para sa ating sarili, kundi para sa nakararami. Ang paglaban sa COVID-19 na isang sakit na gumagaling. Literal na nasa ating mga kamay. Kaya natin ito. Pilipino tayo, magdasal tayo. Yes, kami rin po dito nagpa-practice ng Yan, social social distancing. distancing. At naway nabusog po kayo sa maiinit na balita sa oras na ito. Kung may mga nakaligtaan po kayong balita, mag-subscribe lamang po sa youtube.com/GMAnews para sa mga ulat at istorya mula po sa aming mga news teams. Araw-araw pong tumutok sa Balitanghali para sa mga balitang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo po lamang mula po sa tahanan ng katotohanan. Ako po si Connie Season. Buong puso para sa Pilipino. Ako po si Rafi Tima, ang inyong mga kasalo dito sa Balitanghali.